Magkano kilo, Boss Aris? 180 sa lapu-lapu po. 200. Labayita. 180. So, ito muna yung dinaanan natin na ating pong i-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. 100 pesos per kilo at tumpukan ay 100 pesos. Tumpukan ay 100 pesos. Yeah, 150. Bossing, magkano yung pinduan mo? 200 pesos sa snapper. Dito magkano, bossing? Ayun, 200 pesos na per kilo. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. 100 pesos na tinumpok, no? Ayan po, no? Ang mga tumpukan. Eto tayo, update natin, no? Mga yellowfin, magkano yung mga ulo natin ngayon sa mga bentahan ng per kilo? 150 pa rin, tagal pa rin ang hasang. Tanggal pa rin ang asang. Wala siyang hasang, oh. Sa laman, magkano? Sa laman, 280, puro laman. Laman, 280. Ito, 150. Ayan, 150 tanggal ang asang. So, yan po yung mga quality, oh. quality laman. Ayan. Quality, 280 lang, oh. So, ordinaryong araw, nagtinda kayo ng yellowfin tuna. Kano yung panga? 220 lang, boss. 220 ang tuna panga na masarap ihaw. Timpla mo ng toyo at kalamansi, ihaw mo na, pwedeng pwede. Marinate mo? Oo, mamarinate mo talaga. Sa laman, magkano? 250 lang. 250 ang per kilo na masarap. Sa ulo? Sa ulo, 150 na lang. 150 na lang po yung mga ulo ng yellowfin tuna sa ating po mga pag-update sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Nalalaking alimango. Magkano kilo ngayon, tay? 600 pesos sa mga alimango niya. Tapos may mga talangka na naman po dito sa halagang 50 pesos. Grabe naman sa tumpok nito. 50 pesos lang po yan, no? Talangka. Masarap magburo, magsinigang. At mga crablet. Pirito lang po at masarap na ito. 100 pesos, mga tinumpok na naman na tatampal o alupihan dagat. 100 pesos na tumpok. Matataba yung mga tatampal nila, oh. 100 pesos na tumpukan lang po yan na mabibili sa Malabon Fish Market. 100 pesos tumpok po na mga salmon head. Masarap sa sinigang sa miso. Mura na po yan sa halagang 100 pesos na tumpukan ng mga salmon head. Jackpot ka na dito sa mga... Magkano kilo, Boss Aris? 180 sa lapu-lapu po. 200. Labayita. 180. So, ito muna yung dinaanan natin na ating pong i-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito pang mga latag ni Boss Aris, no? So, isang magandang umaga po sa ating lahat at nandito po tayo sa bayan po ng Malabon Fish Market upang mag-update ng mga iba't ibang ating laman dagat na inilalatag at mga presyuhan na ating po ma-update sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Boss Ari, salamat, ha. Good morning at shout out sa iyo. Ayun. Andito siya sa may gilid at papasok po ng fish port. Wala siya dito sa kabilang side. Yan, wala tayo diyan. Salamat, Boss Aris. Thank you. Dito sa mga latag ng mga tilapia, no, 100 pesos per kilo at tumpukan ay 100 pesos. So, yan po yung ating pag-update sa bayan po ng Malabon. Talaga nga naman ay murang tumpukan ay 100 pesos. At dito yung mga presyo ng isdang Betilla, 150. Bossing, magkano yung pinduan mo? 200 pesos sa snapper. Dito magkano, bossing? Ayun, 200 pesos na per kilo at mga lapu-lapu na ating pong mga ina-update, no? At mga isang labahita at sagisi. Sagisi, bossing, magkano? 70
170 labayita. 200 pesos po yung mga per kilo, no? Updated tayo sa mga latagan po dito ng isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, salamat ha. Thank you. At ito pong kahabaan po ng bayan ng Malabon Fish Market. Aalamin natin yung mga kanilang latag na mga bentahan po ng mga sariwang isda. So ito po. At wala tayong natatanaw dito sa kabila ng mga pwesto dahil may clearing operation ang MCAT ng bayan ng Malabon Fish Market. So mga magagandang isdang tawilis, 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Good morning po sa inyong dalawa. Shout out po. Good morning po. Ayan. Good morning po. Ingat po palagi ang kalusugan ha. Ingatan po lagi, Nay. Salamat po. At dito update natin yung mga yellowfin tuna. So yellowfin tuna natin dito ay 160 ang per kilo. So kung ano po yung mga pinopost po natin, no? Ang mga presyon po dito ng yellowfin tuna ay 160. Wala rin pong pagbabago at ganun pa rin po ang mga presyon. So mga isdang tumpukan, so marami. Yan po yung mga kabati at mga isdang arroyo, tilapia, no? Ito na lang ang natira, wala nang latag, oh. 50 pesos na tumpukan at mga isdang tawilis sa halagang 50 pesos. So maraming mga isdang tawilis sa ating mga update, no? Mga tumpukan po nila 50 pesos na tumpok. Salamat! $240 per kilo ng isdang matambaka at mga purot galunggong. So yan po yung mga latagan po nila dito ng mga fresh galunggong, no? Bossing, magkano presyo ng galunggong? 260 na bossing. 260 pa rin ang per kilo. So yan po ang presyo, 260 per kilo ng mga isdang galunggong. At sa burot, 240 sa mga presyo ng isdang burot, no? So yan po yung update natin sa kanyang latag ni Bossing dito sa Malabon Fish Market at isang magandang umaga po. Salamat po, Bossing, thank you. Dito tayo sa kahabaan ng Estrella Street sa ating mga updated na ating ina-update ngayong araw po ng Miyerkules, no? Yan ay mga tumpukan po dito ng mga 50 pesos na tumpok. Ayun, 250 po ang per kilo ng mga hipon na maliliit na pang okoy. Ayan. Tapos ito, kuhin tayo, magkano? 100? Winnie, 100 lang. Ayan po yung mga isdang chapeta. 100 pesos na tinumpok, no? Ayan po, no? Ang mga tumpukan. Ayan, no, yung mga malalaking yellowfin tuna. Ayan po yung mga laman, yung mga ulo. Eto. Boss, shout out sa'yo. Good morning. Si Mr. White. Eto tayo, update natin, no? Yung tuna, oh. Mga yellowfin, magkano yung mga ulo natin ngayon sa mga bentahan ng per kilo? 150 pa rin, tagal pa rin ang hasang. Tanggal pa rin ang asang. Wala siyang hasang, oh. Sa laman, magkano? Sa laman, 280, puro laman. Laman, 280. Ito, 150. Ayan, 150 tanggal Tanggal ang asang. So, yan po yung mga Quality, oh. quality laman. Ayan. Quality, 280 lang, oh. So, ordinaryong araw, nagtinda kayo ng yellowfin tuna. Naglamig na yun. 280. 280, So, yun pa rin, yun po yung mga laman. No, marami kasi nagtatanong talaga niyan, naghahanap ng mga ano. Quality, oh. 280 lang, oh. Ayan, no, mga tuna po na mabibili sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Lodi. Good morning. So, ayan po yung mga inaatado o ini-slice nilang mga yellowfin tuna, no? Pangbenta po sa halagang 280 na per kilo. Ayan. Boss, thank you ha. Salamat. Nanganak na. Ito na ako. Salamat ha. Thank you. So, update pa natin tong kahabaan, no? So, Estrella Street, ang kahabaan po nitong bayan ng Malabon Fish Market. Good morning po.
At mga mangga po na presyuhan ay 130 per kilo. Fresh mangga. So shout out sa iyo, Boss Maeng. At magkano yung mga per piraso mo ng bangus? 250 lang boss. 120 sa boss lang daw. Murang-mura na bangus ngayon, Boss Maeng. 120. Kailan? Ayan, Tatlo oh. lang tayo pinatikim ng murang bangos. Ayan, 120. Napakababa na ng presyo niyan. Dalawahan pa 1 kilo? Dalawa 1 kilo dyan. Isa lang ang sukat. O, medyahan na yun, no? So, yan po yung presyo ng bangus, no? 120 per piraso. At yung mga yellow Kaya pin. walong kuwet. Ano lang kuya, 200 lang. Magkano yung panga? 220 lang bossing. 2.20 ang tuna panga na masarap ihaw. Timpla mo ng toyo at kalamansi, ihaw mo na, pwedeng pwede. Marinig mo. Oo, mamarinate mo talaga. Sa laman magkano? 250 lang. 250 ang per kilo naman sa laman. Sa ulo? Sa ulo, 150 na lang. Oh, 150 na lang po yung mga ulo ng yellowfin tuna sa ating po mga pag-update sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Tsaka yun pa yung mga ini-slate din, no? So, ganito yung mga nakita natin na latagan ngayon. Tuna na malalaki sa Malabon Fish Market. Lodi, salamat ha. Thank you. So, shout out sa'yo. Boy Putik, shout out. Yan, 280 per kilo ng hipon. Nice shout out po. Good morning. Good morning. Salamat po. Saan? So, shout out sa'yo, Lodi. Tama, himay ka na naman ng natawag dito ng bawang. Wala kang paninda na isda. Wala ka na hango. Ang palaya na lahat, gulay ang kailangan ulamin natin ngayon, tag-ulan. So yan po mga tinumpok, 50 pesos na mga gulay. Ang palaya, talong po natin, no, 90 pesos na mga per kilo. At mga kada balot, 20 pesos, 50 pesos, 20 pesos. Yan po yung mga latagan po dito, naka-plastic na inyo po mabibili na sakto ang pansahog sa inyong mga ulaming masasarap, no? 160 sa kilo ng isda. Good morning, Ate Lorna. Sa lengga to. Sa lengga, isda na to. Ganito ang kalaki, no? Sa lengga na to eh. Ayan po, 160 na per kilo. Pampirito, pang sinabawan. Ayan na, 160 ah. Ate Lorna, shout out pang mali. Good morning sa'yo. Salamat po. Nalalaking alimango. Magkano kilo ngayon, Tay? 600 pesos sa mga alimango niya. Hanapin nyo lang po sila dito sa gitna at makakabili kayo ng mga fresh alimango, no? Salamat po. Thank you. Bossing, magkano takal ngayon ng 100 pesos? Wala ganong latad. Maalam pa rin eh. Oo. At may paparating na naman tayong bagyo. Pati ano naman tayo dito, nangyayari sa atin, Biyernes hanggang Sabado. Tignan natin kung makapag-update tayo ng gano'n na malakas ang ulan. So ito, magagaspang na mga tahong sa halagang 100 pesos na kada tabo. Ngayon, tinolang tahong, napakasarap niyan. Bossing, salamat. Thank you. Wala si B2. Hindi nagtinda. Salamat, salamat. Ito, mga nakikita natin mga latagan sa Malabon Fish Market, mga hipon, no? Ito po yung pababa na tayo sa kanilang mga latagan na ating pong mga ina-update. Magkano ang hipon dito? Sa'yo ba to? Kaya niyan boss. Wala may-ari niyan. Walang may-ari. Pwede na, libre na lang to.
Pusit kalawang. Kaya Ricky, magkano presyo ng pusit kalawang mo? 220 sa ganitong klase. Ayun. So, ito yung mga kada piraso ng latag nyo ng bangus. Ito po yung mga presyo na inyo pong pagpipiliin o pagpipilian. Yan po yung bawat piraso ng bentahan po ng bangus dagupan. Ricky, magkano na po ngayon yung ano nyo? Ulo, 160. 160 po sa mga ulo. Ang per kilo po ng bangus, magkano na po? 260. O, 260 po sa mga per kilo ng mga bangus dagupan, no? Na inyo pong mabibili. Ito po ay pwesto ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, maraming salamat ha. Good morning po at shout out po. Good morning. Thank you. Dito 300 pesos sa per kilo na mga hipon. Ayan, 300 pesos no per kilo. Tapos may mga talangka na naman po dito sa halagang 50 pesos. Grabe naman sa tumpok nito. 50 pesos lang po yan, no? Talangka. Masarap magburo, magsinigang. At mga crablet. Pirito lang po at masarap na ito. 50 pesos lang po sa inyong mabibili o mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Napakamura, no? Salamat! Yellow pinto na po natin dito ay 200 pesos per kilo. Balsa galunggong, ayan, 200 pesos din po ang per kilo. Pwede na po kayo magsabaw, no? $280 per kilo naman dito ng hipon. Kailan te? Kalahati lang. Ayan, 280 per kilo ng mga hipon nila, no? So, ganito lang po yung ating mga hipon nakikita sa bayan po ng Malabon Fish Market sa kanilang mga latag. So, shout out sa'yo, Tiyo. Pumaporma pa lang naman ako. Alam ko nandiyan ka sa paningin ko eh. Shout out sa'yo. Ayun, good morning sa'yo, Tiyo. At napapansin ko parang wala gaanong latag ngayon ng bayan ng Malabon. Bakit nga ba? Ma-interview na kita. Wala mahango? Walang ganong dating na isda. Sa fishport ng Nabota sa Market 3. Kaya mga latagan nila ngayon dito ay mga hipon. No, Tiyo? Yun, shout out sa'yo. So, babaybayin ko pa to at mag-i-interview pa tayo ng ating mga vendor sa kanilang mga latagan. Salamat, Boss Lando. Thank you, thank you. Good morning. So, dito yung mga latag ni Magandito eh. Boss Edmond. Shout out sa'yo. So, nag-aabang na si Genggeng. Si Genggeng. Genggeng, shout out sa'yo. Oh, ayun, shout out, Genggeng. Ayun, papa mo. Oh, papa, Genggeng ka rin, papa. Ayun, maglilis ng Genggeng. Ayun. Shout out sa'yo, ha. Pogi, Genggeng, shout out. Iyon, ang sinasabi ko sa'yo. So, dito, per kilo ng mga tilapia ay 90 pesos per kilo. Cream dory sa mga laman po ay 150 per kilo. At yung mga tilapia po doon ay 80 pesos ang mga per kilo. So, yan po yung mga in-update natin sa latag ni Boss Edmond dito sa Malabon Fish Market. So, ayan. Sasama mo naman si Tiyo. Shout out na naman sa'yo, Genggeng. Nakarami ka na, Genggeng, ha. Shout out sa'yo. So, yan po yung mga presyohan ng latag ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Mga bit-bit, oh, ito masarap to sa mga lutuing bola-bola. Ano yung paksiw, yung mga ulo nito. Nay, magkano po yung mga tumpok niyan? Ang ganda, no, Nay, sariwan-sariwa, oh. Bagong, oh. Mga bit-bit po yan, oh, sariwa. Tumpukan, 100 pesos po. Ako, kung di na ako papasok, kunin ko isang tumpok nito. Kasi mahilig kami sa bola-bola. Sayang, tempo pa naman, oh. Sarap kasi sa bola-bola, haluan mo lang ng giniling, tapos mga sahog na karot. Ang dami, yan ang masarap talaga na bola-bola. Nay, salamat po, Nay, thank you po. Sayang, hindi lang natin makadala sa bahay natin, kundi
bumili tayo, no? So dito, mga latag natin pat. So siya lang ang meron natin nakitang may tilapia rito, oh. Magkano per kilo? 130 ang per kilo ng mga tilapiang Batangas. Ikaw lang may latag. Wala akong nakita dyan sa kama. Wala, isa-isa lang tilapia ngayon. Isa-isa Oo. box, kaya mabilis na ulo. Kaya pala, wala akong nakita mga update dito. Konti lang supply ng tilapia. Kasi nga, may gawa nga ng bagyo. Isa-isang box lang kami. Wala ko yun. Last month. Ayun, no, 130 po, no, na kilo ng tilapiang Batangas. Salamat, Ate Pat, ha. Thank you. So, dito, 100 pesos, mga tinumpok na naman na tatampal o alupihan dagat. 100 pesos na tumpok. Matataba yung mga tatampal nila, oh. 100 pesos na tumpukan lang po yan na mabibili sa Malabon Fish Market. Dami, no? Ano na yan? Ano sa braso? 100 pesos tumpok po na mga salmon head. Masarap sa sinigang sa miso. Mura na po yan sa halagang 100 pesos na tumpukan ng mga salmon head. Jackpot ka na dito sa mga mabibili mong salmon head sa Malabon Fish Market, no? Mga tumpok na mga hipon natin ay 50 pesos at yung presyo ng per kilo ay 180. So yan po yung update natin sa kanilang mga latag. Magandang mga sagisi at paubos na at nakalalagyan na. Buslando. Nagkaubusan na ng mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. Pero magkano ang per kilo? 150 lang. 150 sa per kilo ng mga isdang sagisi. Ngayon, napakyaw na at gagawin na. Nilinisin na yun, no? Salamat. Thank you, thank you. Shoutout sa'yo, Don Ramon. Magkano? 300 pesos per kilo ng hipon. So ito yung pwesto ni Brian Flores sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa'yo at wala si Agustin. Salamat, good morning. So yun na nga po at na-update na natin itong lugar kung saan ay yun lang po ang ating mga nakitang latagan dito sa Malabon Fish Market at napakakaunti ng mga isda na latagan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakita ko po sa inyo kung anong latagan po meron ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.